Hi guys! We're here at Contulay the Riverfront. Tara! Isa ito sa mga kinikilalang kainan dito sa Bangkok dahil sa kanilang seafood buffet. Pagkatapos nga naming magbayad dyan ay inassist na rin kami ng staff para sa aming table. At pagpasok mo pa nga lang dyan ay mafe-feel mo na yung napakagandang ambience at napakagandang view. Pagkatapos nga naming mabigyan ng table dyan ay kumuha na rin kami ng pagkain sa loob at talaga namang ma-amaze ka sa dami. Iba't ibang klase nga ng seafood ang pwede mong makita sa loob at ang maganda pa dito is meron silang live kung saan ikaw mismo yung huhuli or ikaw mismo yung mag-harvest. Kami na may-ari at tumatakbo lahat. After ko nga dyan kumain ng napakadami at tingnan nyo naman inabutan na kami dyan ng gabi at pumasok ako ulit sa loob para kumuha ng dessert. At gusto ko nga dyan yung ice cream at pagkatapos nga dyan ay kumuha na rin ako ng aking inumin dahil kanina pa ako hindi umiinom. Talagang nireserve ko talaga yung drinks ko for last. Okay.